Magandang araw po mga Kay-Rice. Nandito po tayo ngayon sa newest attraction dito po sa Port District ng Camarines Sur and also known the Partido District. Ito po yung Tagas Boulevard. Sa ngayon po ang update, bali malapit na po magsalubong ang ongoing construction ng Tagas Boulevard. Ang sa kabila po nagsimula po yan sa Sabang Camarines Sur, sa kabila naman po nagsimula sa Nato Camarines Sur. Kapag natapos po itong Tagas Boulevard, bali magdudugtong na po ang Nato to Sabang Camarines Sur. At laking ginhawa po ito sa mga motorista at lalo pa pong dadami ang mga turista dito sa Tagas Boulevard. Ang kagandaan pa po rito, marami na po rito nagtitinda. Kaya kapag namasyal po kayo, siguradong di po kayo magugutom kasi marami po kayong pagpipiliang makakainan. Lalong-lalo na po sa gabi, mas marami po yung nagtitinda. At shout out din po sa lahat ng vendors ng Tagas Boulevard na nadaanan natin nang pumunta po tayo ng Tagas Boulevard. Maraming salamat po sa lagi niyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.